May muntik nang hindi makalabas. Naiiyak ka na, Snake, ah. Ugot ka, nauna maganit ko sa kumbok. What's up, Ketchup? It's your boy, Tiw. Andito na yung mga, ang squad. Vlog Wars, maling. Andito kami ngayon sa hotel. Lang niya to. May kanya-kanya yung kinakain niya, tapos dalawa biglang pumarap. And it's already, what's the time, boy? It's already time to go. 2:30 and papunta kaming airport. Kasi pupunta kami ng Hong Kong! Wala lang. Trip lang namin pumunta ng Hong Kong. But parang sad yung beshi ko. Maraming kinang-kinang sa kamay at sa liig ko. Ito isa ko dito. Ba't ganun na dito? Pasalubo! First time namin mag-Hong Kong. Marunong ka na Enjoy our vlogs, guys. Marunong ka na mag-Hong Kong yan? Hong Kongese? Parang bagong gising tayo, yes. Tulog is life talaga, guys, para may energy mamaya. Oh, ba't parang may kanin niya dito? Ano yan, guys? Parang nakasabi ni Jumpy Pra. Oh. Ang patingin na walang eyeglass eh. May kanin nga lang sa labi. Boom, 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 boom. Ba't may isa na ano? Her name is someone. Yung isa din, busy din kaka-vlog yung isa. Guys, excited na ako kasi first time ko sa Hong Kong and lagi lang ako hanggang airport kasi nga pag sumasampa ko ng barko, ganun, hanggang airport lang hindi makakalabas kasi connecting flight. Ang kumpleto pa buong squad and nandito pa si Snake. Anoy! Apil mo eh! Dali ko, dali. Oh, that's challenge me, that's challenge. Sorry guys, Jeju versus Jin Air. Sisay, mas nindot ka aeroplano, Jeju or Jin Air? Okay ba daw ka sa emergency seat? Nabayaran na yung travel tax. Wala pa. Nabayaran na daw. Ah, nabayaran na? Oh! Ay! Sagot ka, ikaw, emergency exit? Emergency. Oh. Exit. Pag may emergency sa aeroplano, ikaw yung magbubukas ng pintuan. Adilo ko, natulog ba ako? Snake, please, Snake. Ha? Unsa? Alisa. Uy, tabang. Oh, kasabot. Uy, tabang, uy. Mawang ko, mawang. Guys, takit na lawaya akong lawat. Pa-immigration na mi, guys. Wala pa, kuhaan pa na itong boarding pass. Ha? Ito pa boarding pass, Dave. Kinakabahan ka na sa immigration? Oo. Ba't ka kakabahan? Tulbaan ko eh. Okay? Yeah, ako na lang magtatanong sa'yo. Ilang araw ka doon sa Hong Kong? 6 days. Kailan ka uuwi? September 26. Saan kayo magsistay doon? Regal, Hong Kong Hotel. Oh. Sakto. Anong gagawin niyo doon? Torres lang. Torres lang. Boy, yan na yan. Pumasa ka na, pwede ka na pumunta sa aeroplano. Palabas na ako ng immigration. Ako pa lang yung una. Congrats natin sila pag lumabas. Congratulations! Congratulations! Yes, we passed, guys. We will go Hong Kong surely. We will go Hong Kong surely. What I don't do? Congrats! Sana all. Palas yung tubig. Ano ba dyan? Congrats! Congrats! Nakalasot lagi ka. Pasalubong ba, kanila mo? Congrats! Pasaya tayo sa exam, guys. Boy. Yes, guys. Happy birthday. Haman. Umihit. Guys. Happy birthday. To me too. Asa may tumito yun? Happy birthday to me. Tumiro, ano? Yun to. Toilet. Da, Mirisi. Bali. Wala nga na sa inyo, ha? Nanay mo kamot ba? Nga na. Nabali.
Dan, Kito. ano yung Bisaya ng gun? Fossil. Ano yun? Guys, ang itinerary daw sa Daytona mo guys kay mag-Ocean Park. Nangungutan ko guys, seriously guys. Mga ligo pa tanak. Yung problema ko guys, wala ko nagdaw paligo. Kaya mga panglaag daw ang ipangda guys. Hindi ka pa napunta ng Ocean Park? Ocean Park lang ha. Hindi mo alam. Ay, Cebu, Ocean Park. Oo. Ay, kanang may nga na. Ano mga yan? May aquarium. Oo, yung ganun. Ganyan pa nakita ka ng mga may... Pwede nga maligo kasama yung mga shark. Ay, wag na lang. Wag na lang. Dito na tayo sa Pinas at ligo, libre pa, wala pang shark. Pero may kilala akong shark, guys. May shark. Sino kilala mong shark? Sino kilala mong shark? Kita man. May kilala kang shark? Wala. Shark yung mukha. Wala ko kailan. Wala kang kilalang shark? Wala. May kilala ako. Kita man. Oh. Deserve. Boy. Walay pambintana. Pandora. Boy, anong nasuko man to si kuan ako? Unsa man imong gintel sa iya ha? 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 Sa iya. Gintel. Okay na ko gidayon. Buhat mi sa mong boarding gate. Wala guwat, magpamassage muna tayo kasi di ba? Kahit 10 minutes lang. Ay. Tapos na yung ano nyo kaya? Oo. Tapos na Yung masahe. Oh? Hindi, ako na ko din. Diba? Ha? Wala akong cash eh. Ah, anong gagawin mo? Yes, oh. 50 pesos. Ah, very good. Wait. Ni galay pa ni natang ko. Wala akong puhunan. Boarding na may guys. Wala pa min tulog guys, pero okay lang. Madaras na ako. Welcome to Hong Kong! So guys, nandito kami sa weekend. I'm so excited for tourists. Oy! Na ang paborito. Try. Buchiron. Hey, I need that buchiron. Give it to me. Huh? I need that buchiron. Give it to me. Give it to me, baby. Give it to me, baby. May muntik ng ano? May muntik ng hindi makalabas. May muntik ng hindi makalabas. Bakit? Bakit? Alam mo. Dan pangalan. I-block to siya sa Hong Kong. Dapat tayo pakita niya si Dan para pagawa siya. Mo wala ko kailangan Dan. Lapot to yun. Snake, kung sa'yo mo na-feel, Snake? Sa'yo mo na-feel? Kulbaan. Kaila ko na ka? Oo, nangingana tong yads nga ka. Yes. Nakatong ko ano nga na sana. Pasensya lang, dahan mo na lang kasi ano ganyan talaga sila pag mga mga trans. Lagi. Pero guys, na okay na siya kasi sinabihan ko lang siya na Bushing shit. Parang naiiyak ka na, Snake ah. Ugot ka, una maganit ko sa kong buhok.
Dugay pa jud ko Dali ayo. ronda ka itong tambal ato ko istiyo. Dali ronda ka itong tambal. Namay ko to katubay pito to kato na picture bigla lato sa airport ba nga kato nagaread ba. Na-stack up daw kuno siya kay tugod daw kuno siya buhok daw ko daw kuno na. Taas lagi. Una ka nang Bye-bye this pictures lang ko bye-bye guys kasi parang Ito siguro. Not me. Masarap ko sugar daddy niya. Chukri daddy ka. Ingon si Snake, tingnan nung tatuloy mo Snake, dali ron taki ka nakagawas, tingnan tani mo. Sir, wala po kong gagawin. Asya, ana lagi nga, magkano dadalang cash si Snake? Oo. Ay ko, ha? Tanaw yung kamot. Mong gingnan? Yan na siya. Pumunta na siya. Pili niya. Yeah, saan mo yung gingon, Snake? Ano na yun, Snake? Ano yung tinanong sa'yo? Yara siya kada what is this? What ganing kanang Do you know him? Do you know this? kanang kaila ba daw ko ani? Sus kaila. Nabad ako no ko kanang kuan ba sa hotel ba kisa man. Nag-order? Sige, Order. Ay di, pwede nag-book sa hotel ba nangutana siya kinsa daw ni friend ba na nato wala. Sa maning dito ba? Nanganan ako na nakana sila nasa gawas na mama na ilaman ng Imong Bisaya? Bisaya? Oo, yung gibisaya. Tiyo pakat ko hagay. Saan ni nako dapat Amo to napatabang ka, napatabang Buta ka. kabang to katumba. Naginan mo kung pero- saan. Naginan Yeah, Tagalog. Tagalog man yun. Tagalog ka. Hindi na siya ng Bisaya gamay. Guys, tignan nyo yung ano guys, oh. Parang totoo. Parang totoong tubig, pero ano lang yan guys, TV lang yan, video lang yan guys. Papunta sa mga hotel namin. Sa mga hotel namin. Papunta pala sa hotel namin kasi medyo malayo daw, mga 30 minutes pa daw yung biyahe. Pero okay lang. And now, nakasakay na kami ng train. Ito nga pala yung kasama namin, yung lokal dito. Lokal si... Washangshi. Washangshi. Another year, another bansa talaga guys. Ang lighting dito sa mga buwan, no? those bridge guys, right? Those bridge. Wow, Hong Kong is very KIF. Guys, amazing. Kasi pwedeng pambayad ng train nila dito guys. Itap mo lang to. Pika, pika. Pika, pika. Ito guys, pambayad nila ng train. Itap mo lang to. Pero pwede mong paludan dito. Itap mo lang to. Ganun mo lang to. Pati yung ano nila guys. Pwede ano yan. Pwede lang ganun lang oh. Oh? Kahit hindi mo i-touch. Ganyan oh. Kasi dahil nga sa pandemic yan oh. So guys, meron ng load sa akin. Naloadan namin kanina pero sa kanila hindi naloadan. Kaya dito kami talaga sa train station ulit papunta. Black one is parang green, bilog red. So guys, gagamitin na namin to. Try natin. Unsa to? Kato kanila eh. Oh, okay. O diba, ganun lang. Basta ako 100. 100 plus 600. $100 plus yung 600. Di lang pala to sa train guys. Pwede din pa to gamitin pambayad sa mga fast food. Oh, grabe. High-tech pala dito, no? Oh, kahit sa mga stall daw dyan, pwede daw yan. Basta ito. Parang ano dan. Loadan mo lang. Sakay. Tara, uy! Grabe. Parang nasa ano lang guys, parang nasa BGC lang. Pero sobrang daming signage na hindi mo maintindihan. Ganun lang. Pero mainit. Pero mas mainit sa Pinas. Yan yung hotel namin guys, yan. Wow! Yan yung bus, yan yung tram nila. Tingnan nyo guys, parang bus na train. Namin na meet na Bisaya guys. picture ko. Namin na kanya taga Bohol Maze. Alam nyo ba guys, yung stayhan namin ngayon is 5-star hotel. Sana all.
Ano sabi mo, big girl? Ano sabi mo? O ganahan siya. Sidan ganahan ako na siya o ganahan. Na ako na pa-welcome drink. Dako no o ganahan ko pa-welcome drink. Pwede ra makatiplaan o kanang Tag-G's ka dyan. o kanang tag-Jason nga kanang Diyos na butangan ang kanang Ice. Ice na di butangan o kanang hiwaan na ka upuan mo. Limon-limon. Oh, limon-limon nga. Sila raman. Basta raman ka. Busa. Oh. Mga magkano yung isang apartment dyan, Sigit? Siguro $50,000? Ha? $50,000? Grabe. Tapos, anuhin mo kung magkano, yung isa dyan. Ilang pirasong ano yan? Apartment. Meron niya mga iba nasa 100 eh. Grabe. Ang buwan?